sa inyong lahat at kasama ko ngayon ng Tropang Juts. At may gagawin kaming special ngayon at unang-una ang gagawin sa aking mga vlogs. Alright? Well, mag-unbox kami ng bagong product na nabili ko. Actually, itong product na to, excited ko talagang makuha noon pa man. At few days ago, in-order ko siya sa Shopee. And then, kahapon nasa event ako sa Intramuros. Tapos sinawagan ako ng Shopee. Shopee. Sa Shopee, ang dami bumili sa Shopee. Tapos sabi sa akin, yung delivery, may delivery na raw ng produkto na in-order ko sa kanila. So hindi ako mapakali kahapon. Parang gusto ko matapos na agad yung event tapos makauwi na para makita ko na. At ang product na i-unbox ko ngayon ay ang pangarap ko na Tana! Gimbal! Ito is ang gimbal. Ano to? Gimbal 2, no? Gimbal 2. So, it's a mobile stabilizer. Yan. Para mataganda yung mga vlog. Okay, so bubuksan na natin siya. Ang price niya sa Shopee is 4,422. So, ibig sabihin, wala na niya akong pera. Okay, buksan na natin. Yan na po, no? Oh my gosh! Unboxing 101! Oh my gosh! Oh my gosh! Shopee! Wala akong phone. Oh my god! Shopee! Ayan. Gimbal 2 3-axis stabilized handheld gimbal for smartphone. Yun, no? Jaran! Unboxing natin. Okay, excited na kami. Buksan natin. Para magamit natin yan. Ano ba ang kulay niyan? Black mo. Black. Oh my gosh, may bag pa. May bag pa. Ganun na. Oh, 1 million pesos! Pera! O kahon! Wala ka dyan. 1 million pesos! Pera! O kahon! Pera! 2 million pesos! Pera! O kahon! Kahon! Walang laman. Ito na po, ang ipinagpalit sa 2 million pesos. Wala pa. So may bag siya for traveling, no? So, let's check what's inside the box. Excited. Ito na talaga, bubuksan mo na talaga siya. Deal or no deal? Ang daming eksena, no? Wow! Oh my goodness. So, what's So inside? dapat ang first touch niyan sa'yo. Siyempre. Huwag mo muna i-touch, tingnan. Lawas mo muna yung mismong unit. Ita-touch ko na lang, di ba? Oh, siyempre. Ako din. Sabit na sabit. Labas na natin yan. Ano ilalabas? Ito muna yan. Sige. This is the main unit. Ito yung pinaka-stabilizer niya. Yun, no? Ano ba ito? Ganun! Wow! Kinikilabutan ako mga kaibigan. Then, the good thing about this Vimbol 2, pwede siyang humaba. Hindi, may pinipindot siya para Pinipindot pala siya. Okay, Mamaya natin i-review yan. this is the main unit. Then, what's inside the box apart from the main unit? So, meron siyang manual. Siyempre, di namin nang babasahin to. May warranty card. Oh, the warranty card. So, ito may extra na siya. Ewan ko kung ano to. Connectors. Siguro kung nakakonect. Para sa pag-charge yan. Siguro nga. Marami siyang extra. And then, ito yung sa cable, sa charging niya. Ayun sa charging. Ewan ko ano to. This is the stand. Yung paa. Ito yung paa niya. Yun. Yeah, it comes free with it kasi. Oh my goodness. So, you just have to put it here. Yun. Yung strap niya. Okay, stop siya. Siya. So magte-test kami ng gamit ang stabilizer tsaka yung gamit ng hindi gamit yung stabilizer. Oo nga. Kung paano yung change ng isang video pag may mobile stabilizer ng Yes. ng Vimbol 2. Alright? Expect na sila namin madali lang siya. So medyo mahirap din pala.
So pag-aaralan mo talaga siya, kailangan mong masanay. Okay? Pero maglalagay tayo ng video dyan. Yes, abangan nyo na. Sample videos. Okay. Okay. Let's go. Okay, so ayun, nakagawa na kami ng sample ng mga videos na gamit yung stabilizer na nabili ko. So okay naman siya, successful naman siya, ang ganda-ganda. So it's a good start sa aming gustong planuhin by next year. So abangan niyo yung mga shots namin, lalong gaganda niyan. Okay? Okay, just don't forget to hit like on my videos and of course subscribe on my YouTube channel, Don Poldo, and because I'll be doing some covers and vlogs as well. So hit subscribe and don't forget to ring the bell button sa my right side ng mga videos. Okay, thank you so much.